What's up, pretty viewers and connections? Dito tayo sa National Museum of the Philippines, Bicol region. So, di pa to open sa public and nagkaroon tayo ng exclusive tour dito sa museum na ito. Kaya, tingnan natin kung anong nasa loob ito. Samahan niyo ako ngayong araw. Tara! Mahigit 3 oras akong bumiyahe from my hometown, Lagunoy, para puntahan ang pinakabagong bukas na National Museum dito sa Bicol na matatagpuan sa Daraga, Albay. Libre lang ang pagpunta rito at bukas ito every Tuesday to Sunday from 9 a.m. to 4 p.m. Pinaghalong excitement at tuwa ang aking nararamdaman ngayong araw. Bukod kasi sa first time ko makapasok rito ay makikita kung muli ang aking mga kapwa Bicolano content creators. David po. David. Ito po. David. Ano po? Good morning po. Pagkarating ko sa museum ay nag-register muna ako at saka nag-ikot-ikot per photo ops. Morning po. Nagkaroon din kami muna ng orientation proper bago kami i-tour sa loob. Makakasama niyo po yung museum guide para iikot kayo dito sa National Museum. And welcome to the National Museum Bicol. Happy Galleries Month, Museums and Galleries Month, and we are happy po na nandito yung mga content creators natin. Yay! Sige nga, palakpak nga kayo. Hindi kayo nakapalakpak eh. Layunin ng museo na ito na ipakilala sa buong mundo ang Bicolandia bilang lugar ng mga bulkan. Mayroon kasi itong tinatayang 30 bulkan na makikita mo rito. Halos lahat ng impormasyon tungkol sa bulkan ay makikita at mababasa mo rito, lalong-lalo na ang tungkol sa pinakatanyag na perfect cone volcano na si Mount Mayon. Ay naman. Oh, kayo naman muna. Pwede maglawag lang. Tinatalakay rin sa museo na ito ang proseso kung paano nabubuo ang bulkan. Ang iba't ibang anyo nito, ang mga klase ng pagsabog, pati na rin ang mga bagay na makikita mo sa bukana nito. Ibinida rin dito ang iba pang active volcanoes ng Bicol, tulad na lamang ng Mount Iriga,
Mount Bulusan at Mount Isarog. Oo. Saan ang pagkatapos? Ligas pa ako may paparisto kasi motor ko. Ika, may duwanan ka? Sana all talaga. Makikita mo rin ang mga endemic species of floras and faunas na matatagpuan lang dito sa Bicol region. Pati na rin ang iba pang tourist destinations na malaki ang iambag sa kasaysayan ng Bicolandia. Sa unang bahagi naman ay makikita kung paano minomonitor at ina-identify ang mga bulkan at alert levels nito, pati na rin kung paano nabubuo ang geothermal energy. Sige lang. Pagkatapos namin umikot sa Indoor Exhibition ng National Museum, ay lumabas na kami para sa ikalawang bahagi ng aming tour, ang Butterfly Garden Outdoor Exhibition. Sinasabing ito raw ang pinakauna at nag-iisang National Museum sa Pilipinas na mayroong outdoor exhibition. Nice. Guys, tuloy tayo ngayon sa labas at Bago kami pumasok sa Butterfly Garden ay nagbigay muna ng trivia ang aming guide at ibinahagi ang mga dapat at hindi dapat gawin. Pagkatapos ay pinapasok na kami sa loob nito. tapos paghapon daw. Dito ba tayo dyan, D? Di mo siya naka-360. So, the National Museum is the pioneer branch na meron pong butterfly garden. So, ito po ay sanctuary ng mga selected butterflies. We have 4 to 5 species po ng butterfly. So, inside, makikita niyo din yung life cycle ng butterfly. Meron po kaming naka-display. Makikita siya po lahat. Mainit ako. Ito muna. Gusto mo, sige na po. Huwag na pong mahiya. First 5. Top 5. Top 5. Finalist. Sige po, pasok po. Bago maingay? Hindi naman. Ay, di naman pala. Pwede mag-ingay? Pwede daw. Ayun, pwede mag-ingay. Okay na. Sige, hindi mo masasarap sir. Okay. Larga. Yan po mga kaibigan. Wow!
Iba't ibang species ng paru-paro ang maaari mong makita rito. Bukod pa doon ay pinapakita rin sa loob ang life cycle of a butterfly from eggs to caterpillar or larva, chrysalis or pupa hanggang sa mag-itong ganap na adult butterfly. Nag-enjoy ako na pagmasdan, habulin at sundan ang mga mumunting insekto na ito sa loob ng hardin. Paano ako nakukuha? Ano ba yan? Wala ka lang Lilipad? Lilipad? Nakakainis naman mga butterfly sa doon. Ito, meron, ma'am. Ito, nakadikit. Caterpillar. Di ba sila na-orient? Tawag silang lilipad pag nandito tayo. Okay, dito ka lang sa akin. Anong oras ka pa, sir? Kasi ba ginagapon siya? 4 a.m. nagbiyahe na ako. Pero oras ang biyahe mo? Almost 3 hours. Ay, actually 3 hours. Pwedeng lalaki lang po, actually. And then sa kanilang bagay, ano sa babaeng butterfly. Yan po, nasa courtship stage. Ah. Yung by pairs po. Sana all nasa Usually, hapon, yung mas gusto ko ilingon na activity kang butterfly. So, pag lay nila ng eggs, super liliit lang yan. So, kung may mailig kami kamote, or kalamansi, i-check nila ng mga araw. Ano kami ano to na butterfly? Butterfly. Pero yun, we're just waiting po. Pero yung sa data siguro ng mga visitors, kay ma'am, Pwede, okay lang sa park. paano may magluwas? Ayan, baka lamang magparamdam. multo yan. Natong. Pagkatapos namin sa Butterfly Garden ay dumako naman kami sa Plant Nursery and Economic Garden ng museo na ito. Maraming mga seedlings ng iba't ibang mga puno at halaman na makikita mo rito, lalong-lalo na ang mga pinagmamalaki ng Bicol na puno ng pili, pinya, abaka, gabi at siling labuyo. Suha Pumelo Caballero. Nagbigay po sila, kami na lang pinagtanong. Guyab. Ini po yun natin baby sa host plants kang mga butterfly. So, yung remaining egg pag mabuhay. Yan, yun na din sila. Thank you!
Nurse. Ang ibig sabihin, mga species ni Navy. Pili. Pinya. So kung ano yan, ang added na lang na equipment is yung telescope. Telescope. Ay, pwede siya mamagano. Pagbanggi. Ay, oo, magaling yun din sa stargazing. Yun nga lang, kailangan pa namin ng additional Equipment po. equipment for that. Pero yun yung purpose kay ibang view deck po. Yes po. Wow. At huli kong pinuntahan ang view deck nila na perfect daw for stargazing pagsapit ng gabi. Unfortunately ay hindi nagpakita si Mayon sa akin. Kaya medyo nasad ako. Pero matatanaw mo rito sa itaas ang lawak ng museum pati na rin ang Kagsawa Ruins Park na nasa harap lang nito. Talaga namang sulit ang pagpunta mo rito sa National Museum Bicol dahil tiyak kong siksik, liglig at umaapaw ang matututunan mo rito. Ako po itong muli si David Convero at ito ang isa sa mga kwentong Gala ni Con.